Good day everyone! Isang pagpalang araw po sa inyong lahat at sa lahat po natin mga taga-subaybay. Naway na sa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, mabuhay kayo ng may pag-ibig at kapayapaan sa inyong mga puso. Ako po si Kuya Jur, ang maghahati naman po sa inyo ng pagkain spiritual. Nawa po ay makapulutan po natin ang araw. At ang akin pong imiminsahe ngayon, akin pong pinamagatang Signs of the End Times. Ito po yung mga bagay-bagay na mga sinasabi po ng Biblia na nangyayari na po. Katunayan po na tayo po ay nasa mga huling panahon na po. At matatagpuan po natin ang verse na ito dito po sa 2 Timothy chapter 3, verse 1 and 4. Dito po sa verse 1, dapat ninyong malaman sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kaguluhan. Amen. So, itong sinasabi po ng ating Biblia na pagdating po ng panahon ay darating ang matinding kaguluhan. At ngayon nga po, medyo magulo na po ang panahon, nangyayari na po yung mga bagay-bagay na hindi natin inasahan, gaya po ng nangyayari po sa Afghanistan, nagkakaroon po ng hindi magandang nangyayari po sa paligid, nagkakaroon po ng conflict ang mga bansa, nagkakaroon po ng hindi pagkakunawaan, at itong dumating po na sakuna sa atin, itong coronavirus, ito po yung isa sa mga signs po na tayo po ay nasa mga huling araw na po. Dahil sabi po sa Biblia, kay Prophet Daniel, Prophet Joel, na may mga salot na darating po sa mga huling araw. Ito na po yung salot na ito na dumating po sa atin. Kaya na po sabi po ni Apostle Paul dito, sa mga huling araw, dapat ninyong malaman na darating ang matinding kaguluhan. Amen. Ngayon na po, pagulo na po ang panahon. Bawat bansa po medyo hindi na po magandang nangyayari ngayon, kaya pasalamat tayo sa Panginoon dahil siya po ay patuloy na gumagabay at nagpuproteksyon sa atin. At sabi din po dito sa verse 2, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, swel sa mga magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Amen. Ito po ay nangyayari na po, hindi lang po panahon ngayon, noon pa po nangyari na po ito. So, katunayan po na tayo po talaga ay nasa mga huling araw na po. Ang mga tao ay maibigin sa sarili. Amen. So, totoo po yan. Nangyayari na po ngayon kahit saan social media po, mapapanood natin. Wala nang ginawa ang mga tao ngayon, kundi ay talagang gagawin ang lahat para po sumikat, panay ang binuboost ang sarili nila. Dito po yung katunayan ng tao po ay maibigin sa sarili. Magkikita mo na lang, puro mukha na lang nila ang lumalabas sa kanilang mga walls. Imbis na mag-post tayo ng Word of God para mag-glorify ang Diyos. So, mga mukha na natin ang lumalabas, puro na lang pagyayabang ang ating mga ating na nakikita. Puro na lang feeling blessed, kung ano-ano na lang mga pinupost tungkol sa mga material na bagay. Katunayan nga po na mga tao ay maibigin sa sarili, maibigin sa salapi. Amen. Kung mga tao nag-away-away dahil sa pera, saan ba nagkakagulo dahil sa pera? Mukhang pera. Yung mga tao ngayon mukhang pera na, wala nang inisip kundi pera, pera. Di bali na makatapak sila ng kapwa nila, magkapera lang sila. Ang iba naman ay gumagawa talaga ng paraan para magkapera, kahit masama, papasukin nila para po sa pera. So, ibig sabihin po, ang mga tao ngayon ay maibigin na sa salapi. Wala nang iniisip ang mga tao ngayon, kundi mga bagay na ukol dito sa sanlibutan, mga material na bagay. Yan po, yung mga tao na mga materialistic, maibigin po yan sa salapi. Palalo, amen. Ibig sabihin, mga tao ngayon ay talagang mga mayayabang na, nagmamataas, sumusubra na, yung mga palalo na yan, mapagmataas, mapagsamantala. Amen. Marami pong mga oportunista dyan. Kapi-friend mo lang ngayon, ay uutangan ka na kaagad, magkikipagkaibigan sa iyo dahil may mga kailangan, may mga hidden agenda. Maraming mga tao dyan na mapagsamantala at nangyayari na ito. Hindi lang po panahon ngayon, kahit nung nakaraang dekada pa. So, marami po sa panahon ngayon ang mga tao ay mapagsamantala. Kaya mag-iingat po kayo dahil tayo po yung nasa uling panahon na. At mag-iingat po kayo sa mga ganitong tao, mahilig makipagkaibigan kunwari, yung pala ay mga mapagsamantala. Iba po yung kanilang apakay. So, while sa mga magulang, amen. So, napapanood ko lahat ngayon sa mga social media, sa mga vlog, ang mga kabataan ngayon ay wala nang galang sa kanilang mga magulang. Kung makasagot sa kanilang mga magulang ay mga suwail na ang mga kabataan ngayon. At may napanood pa ako nga kay Raffy Tolpo, dinimanda yung sariling magulang, Diyos ko po. Diba? Napakasuwal na ng mga kabataan ngayon. Ayaw na makinig pagsabihan mo. Mapagsamantala, suwal sa mga magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Amen. Marami ito yung mga walang utang na loob. So, nangyayari po ito, hindi lang po sa panahon ngayon. Mas talamak pa po sa panahon ngayon matapos mong tulungan. Ang mga tao talaga ay hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Ito ay nangyayari na po at marami na pa akong proheba kahit sa akin po. Marami na rin po ako natulungan ng mga hindi na rin po nakaalala kahit sa mga umutang sa akin. Talagang ito na rin po. Mga walang utang na loob. Ibig sabihin, pag tayo po ay ginawa ng kabutihan ng tao, magtanaw naman po tayo ng utang na loob. Amen? At walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Ibig lapastangan sa Diyos. Amen? So, mga tao ngayon ay talagang wala ng pagmamahal sa gawain ukol sa Diyos. Talagang mas gusto nila yung mga bagay-bagay na mga makasanlibutan, mga bagay-bagay na kung saan nagpapaligaya sa kanilang sarili. Wala nang pagpapahalaga sa kanilang panampalataya. Wala na silang iniisip, kundi yung kanilang flesh, kung paano nila mapapasatisfy ang kanilang laman. Hindi nila iniisip ang Panginoon. Yayain mo mag-church, napakabigat ng kanilang mga puso. Ayaw nila. Ayaw nila pag sinasabi mong ukol sa Diyos, ayaw nila. Matigas ang kanilang mga puso. At sabi dito, sila'y... sa 3 po tayo, sila'y magiging walang pagmamahal sa kapwa, walang habag, mapanirampuri, walang pagkigigil sa sarili, marahas, at walang pagpapahalaga sa mabuti. Amen. Ang nangyayari po ito sa panahon ngayon. Ang mga tao ay wala nang pakialam sa kapwa. Kahit marami dyan nagugutom ngayon, pero hindi nila iniisip, ayaw tumulong. Kung ako lang siguro mayaman, marami akong matutulungan. So sa mga kapatid natin dyan na mga may pera, tulungan po natin yung mga kapwa natin na nag-iikaos. Ito po'y katunayan na tayo po ay may pagmamahal sa kapwa. Walang habag, hindi ka maawain. So, tayo po dapat maging sensitive po tayo sa mga nangyayari. Nakikita naman po natin kung ating mga kasamahan, ang ating kapwa, ay may mga pangangailangan. Maging sensitive tayo. Ito po yung sinyalis na tayo po may habag. Pag may nakagawa ng kasalanan sa atin, patawarin natin. Mahabag tayo. Sapagkat ang Diyos po ay kinahabagan po tayo doon sa ating mga kasalanan. Mapagpatawan po tayo sa ating kapwa. Mapanirampuri, amen. Kahit sa social media, nag-aaway ngayon, lumalabas na po ito. Kaya katunayan na tayo talaga na sa end times na. Mapanirampuri. So, ibig sabihin, mga chismosa, gumagawa ng mga kwento-kwento na wala namang kakwenta-kwenta, mapanirampuri. Ibig sabihin, kahit hindi naman totoo, sinisiraan ka. So, lumalabas na ito. Walang pagpipigil sa sarili. Amen. Yung mga tao ngayon, pag galit-galit talaga, may marahas, nakikipag-away, walang pagpipigil sa sarili. Wala silang iniisip, kundi po ay nalang sarili lang nila. Ibig sabihin po, wala na tayong pangontrol kung ano yung gusto natin gawin. Wala na tayong takot sa Diyos. Ito yung sinasabi na wala tayong pagpipigil sa sarili. Nakakagawa tayo minsan ng mga mahalay na bagay, mga labag sa kalooban ng Diyos. Ito po yung simbolo na tayo, walang pagpipigil sa sarili. Marahas at walang pagpapahalaga sa mabuti. Yan, marahas. Mga mararahas na talaga mga tao sa panahon ngayon. Kahit sa nanood ako minsan sa balita, sa YouTube, lahat po yan nakikita ko. Grabe po ang mga tao ngayon. Wala nang pagmamahal sa kapwa. Marahas. Masagi mo lang ng konti, nagmumura na at nagagalit. Hindi mo, napakaano ng mga tao ngayon. Marahas ang kanilang mga ugali. At walang pagpapahalaga sa mabuti. Amen. So, ayaw na nila yung mga mabubuting bagay. Mas gusto nila yung mga bagay-bagay na ukol sa sanlibutan. Pag pinag-uusapan yung mga masasamang bagay, mas natutuwa sila. Pero pag pag-uusapan mo yung tungkol sa Panginoon, ayaw nila. Yun pong mga bagay na mga tao na walang pagpapahalaga sa mabuti. At nangyayari na po ito, mga kapatid. At sabi din po dito, sila'y magiging mga taksil. Sa verse 4 po, sila'y magiging mga taksil. Padalos-dalos, mayayabang, at maibigin sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos. Amen. Nangyayari na po ito. Talamak po ito ngayon yung mga taong taksil, kahit kapatid, nag-taksil. Marami po din nilamang po sa relasyon, naging taksil tayo sa ating kaibigan, maging taksil din tayo sa ating mga kapatid sa panampalataya. Napapahamak po, lalo na po dito sa bansa namin. Ay, sa bansa na, namin dito sa Saudi Arabia. Talaga ang mga tao talaga ay taksil, nagsusumbong, walang pagpapahalaga sa kapwa, padalos-dalos. Ito yung sinasabi na padalos-dalos ka, wala kang pagpipigil sa sarili, gawin mo kung ano yung gusto mo, wala kang takot sa Diyos, padalos-dalos sa mga desisyon, hindi nag-iisip, walang tiyaga, hindi matiisin yan, padalos-dalos. Mayayabang at maibigin sa kalayawan. Amen, mayayabang. So, minsan, ang dami kong inaatinan ng mga birthday minsan, mga party. Ang yayabang ng mga tao. Kulang na lang, ilabas na lahat ng mga gamit, nagyayabang ng kanilang mga kasuotan, nagyayabang ng mga... Kahit sa social media ngayon, nakikita ko talagang, grabe na po. Talamak na po yung mga mayayabang na mga tao. Kaya nga po tayo po yung nasa huling araw na at maibigin sa kalayawan. Ito yung kalayawan na ito. Ibig sabihin ay wala kang kontintua, wala kang satisfaction, wala kang contentment. Marami ka na nga ng sapatos, gusto pa pumili ka pa ng marami sapatos, mahilig ka sa itong kalayawan na ito. Ito yung mga gawaing makamundo, pagsusugal, pagdidisco, pag-iinom, talamak na mga gawaing makasanlibutan. Yan yung mga kalayawan na yan. Ito yung mga hilig ng ating laman. Yan yung mga kalayawan na yan, sa halip na maibigin sa Diyos. Amen. Yan po ang sinabi ni Apostol Paul, na tandaan po natin itong verse na ito, 2 Timothy chapter 3 verse 1 and 4. Ito po ay nangyayari na, ito po yung signs na tayo po ay nasa mga huling araw na. Dahil sabi ni Apostol Paul, dapat ninyong malaman sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kaguluhan. Ito na nga po, nangyayari na po ang mga bagay-bagay na hindi natin inaasahan. At talagang mangyayari ito bago dumating ang panahon. So sa part 2 po ng aking vlog, iba-vlog ko po yung mga susunod po na mga mangyayari bago po dumating ang maluwalhating araw po ng ating Panginoon Jesu Kristo. God bless everyone and have a nice day.